Bye-bye, boss. Kaya, yan ano. Makamamot lang yung saksakan. Kikieres anak. Kailangan ka na. Kita mo yung kargerita. Kamera. Tama siya. Ay, sunsara to. Kamera na ka na. Charger kayo, ni Jay kayo. Ni Jay kayo. Nya kaya muna kong. Nya kaya muna. No, si esto yo anak. Alayan ba ka may No, ketchup no. Soy sauce. Saksak na. Si Apa yan? Masapot pa yan.
Una, ay countdown. Kapag nung tayo, YouTube kita mong sarap-sarap na din. Hindi na aratak tayo. Nate. Narigat kayo makagawa at Naka-live camera. Search ko. live. Karito search ko. Sabi mo dyan, pambuto ng Isaksakan na ito eh. Movie-star. Kawan. Next, then. Ni tatang. Tang, isaksakan na ito eh. May nagkawakin. Madamdamawan. Solo mera. Solo mera. Mera. Uba, fiesta. Uba, solo uba, fiesta. Sabi ko sa'yo, uba. Solo uba, fiesta. Live ako, live. Lundong di ako. Kiris na po. Nak. Koy ko na. Tingnan. No, anak ko, no. So, yun ay kadunot tayo. Kang, no. Gao. Kayon. Nilangin baba. Ay, mo live dito eh. Ito na. Hindi ka tumasit. Ka, ito na tanda ka. Video ang bike. Ganyan. Ang video si kanta? Naipunta dito. Tatay naalala ko din eh. Yuriel. Hindi pa pinampansin natin bukol totong ito eh. Naning bagay ko na dito. Nak, may karana. Yuriel. Kuto pao. Puto pa, soup, karne. Tingnan ne. Tinatan. Pangalan na tan. Gani. Iyuhan na kaya? Mga kayo pa yung mga Nagmawala. Saka ito nila kumadamdama. Di kayo ito makakaano. Mga kayo pa yan. Inom tayo natin. Hindi ba, panagawin na po eh. Ada mga ting na po yung nag-ao. Kasi hindi nga banda tutok na tayo sa camera. Saksa. Daktal mo ka giniwa mo. Are you sure about that? Manibay siya yung bisita. Shut up! Musab-musab. Mamamot din yun. Ay, wala lang ko nung danuman. Natindihan ko kaluan na. Rekohe ba? Rekohe. Nyam-nyam danon. Hindi nag-yam-yam na. Bangka, papalkiki. Itatagsin ko siya. Tanga bukol nga dura. Dati senda ni daddy. What? Yang kita man, di na pa nag-uwa. Si Pansit rin. Nabanat yung Picture na sa nga bukol nga durada. Ayun ka ba? Nasurok nga may idya data. What? US, alas 7 na pala sila. Alas 7 na pala tira. Mas di Manila. Biga?
Bigat na pala. Ano yung washing ko? Talagang mauubita sila. Apa dito ron to pahampay niya. Kumpay ah, wala daw. Canada. Behind Mas dati Manila, nakauna daw. behind that Kodjay. 8 hours sa 7. Gito pa aming ulo tatagi Manila. Nakalugar daw. Oh, niya ulan lagi. Lagi maruuro ka na. Kung doon may tatay ko kami yung takot bago alas 12 ko na. Kapag rin ang dali Live ka tayo. Anak kaya. Tumigagdam. Anak kaya. Bakit ito pa rin yung tatay ko? Abang-abang tayo. Walang may baso yung tatay dyan na makarinig. Anak. Dagi tanak nanti sa pagpapasok tayo sa cita. Dala. Mabaya pa lang yan kung kumansyon kay pa ah. Pala mangiklik mo nandali. Apa ini Rosel Dala dala sa sing ipo. Ang ano yan yan. Ah, di tani YouTube, kawan di YouTube channel dati dari sini. Website. Ay, Nanti siya pumo, sakay ko na kito. Mabali mo isa tatarasin. Nakalay ko. Para sa mga yan. Dati ito no biya? Dati ito. Kita ka nang dula. Ma, yung cellphone mo? Na-picture kayo. Video. Jangan salah tasim mempot kami. Bisa ano aja yang ngomong. Pag tumawag ka papamuti, ano mo? Ha? Vodka ako na. Vodka ako na. One bot ka. Yung bagi bot ka. Pampa ka na. Ano ka malong? Bot ka ano ni Jen. Wala ko daging mamang ko mga nyong ko na. Ano? Subo mga katamo. Ayun ni Jen. Danom kano. Pabsi. Gusto ba tayo tapos? Dan. Ang lagi baso ni Edith ni baso. Mahal kay kumatay ban. Madi kay ko makapanan. Ni? Yawa man. Yes. Tanyo ano malibasan tayo din. Ben? Nakikaod to ah. Pumutong kami. There. Bawal ang diet. Awan din na ita. Awano. Ang pangagas. Luying. Abi siya kan nak mi kas-kas jay. Tay na na nga maya. Subling jay. Manang uy burais na. Kita ayeng. Sarugit. Nula pa kunya ka nga buni no maditimog na ang sungsumba. Bautot to pa. Mga talo na CCTV. Nabawatan ni mama na pa. Bakit ako nabawatan pa? Kaya pala yung video kay ata. Kumansyon kami. Kami wala na. No? Nakalilibat sa dito. I-like ni mama kan tao ni ta. Yan eh. Nakasaumang nga tang. 4:30 ka no? Ha, 4:30. kasauman nun te. Nakari. Nga kang kanayon. Abang ano tatanyo yan kanta ka no? Nya te kanta ni Yulia yan. Ito yun eh. Yan nagkanta ka man. Please.
Isang ay walin na pa yung tatang. Ay, alam. Na, tapos pandun na kang tatang. Nagawat ka tala. Yeah. Agi walin, bad. Iwan mo lang ako. Hindi ka yung may kayo pa. Adi sundak ko eh. Nalipatan tayo may. Iniwan ba sa... Yan. Hindi palabok. Dagtag na, hindi ba ko? Hindi ba ko tayo? Bagang papa mo. Lutot ka ba? Yung... Sir, ay, lang, umumanda ka shoulder bag ita. Nagdurog Likod mo. tayo na tapos dito lang. Na? Sarming natin, ikaw na mo na. Muna na akong kadakulo na iba Pasiro na ko ni papakas kayo na ta. Libre ba? Pakas kayo na. Libre mo ito na. Lamanong. Adunay na kang... Adunay ti bayada tayo kung ani papa na. Libre mo, gano'n yun. Ito kanan, makan. Bigat na ang bayad nan. Catering ka Ito tayo ta papa mo. Paskat. Nabigat na bayad na niya. Nobigad dagto bayan na New Year. Bakas naman na dito doon. Nagdog mo yung Nabsuksan ni Chris. Lutot natin. Una nakataya ka manon namin. Niyungan, hindi nagkunara pananta ka namin. Uy, pag niyungan namin nga, sa kayo, ala, di lalaki. Ang interesado mo. Ah, busogan? Ano ba? Oo. Bang ka ba yun? Bundang. Eh, sushi. Nagtali na ako. Nagtanay ka lang kung ano tayo. Gusto na ito ganti balik. Buko pandan? Ay, hindi buko pandan. Wala. Fish da ka. Ay, sinunod ka? Nagsubuko pa. Fresh. Di, nagbubukol ganti. Di ba, te? Pakaspamot niya. Gan mi katoy. Ay, di ba? Yes. Parang gano'n. Hindi kanta. Bukatan ako. Yes, Papa. Nandit kitang ang. Tumagpag na tao. Lapo mano, kata ketunggal bola si kata kipino. Mati malam betul. Ang ara sa mati mali. Sometimes I think that it's better to never apply. Mamay kang apa? Siya. Nagdakalawang na. Nagdakalawang. Nagdakalawang na. Happy New Year! Happy New Year! Dong, ito yung Silang. Baliktad ka pa iba. Ang naluktan ko. May ka namin nga bakan. nasukaan. Eh, napala kita suka, wala. Sulang nila pa naman na yan. dapat medyo. Nagpasang mananting mo, yes ka lang. Pagsula. Ako hindi ako level na yun. Ala ninyo, nakanagumo. Apa din siya Mati dapat magkibilang ko te. Nagibagi niyo yung real te sa kayo. Kakaang ko pa yung mucho. Sadya ni Brandon yung kasya yan. Kamu ang mga naka-play? Kasya na yan sa lupa. Depende mo sa atin ba? Kamaya na tirpan ni Tata. Happy New Year! Yan pa. Happy New Year. Bagi ako ka guys.
Salud! Pero gito yung kamay yung ito lang. Salud! Dinero! My darling. Mabaling pa yung Happy New Year! Salud! Bilisan nyo. Yung back. Pera! May wasan ko lang. Happy New Year! Sa Dubisa tayo dito. Pwede na yung ubas ko. Nadula ko na siya yung ubas mo. Baranggon ka. Salak ko naman ay te. Salud! Banta. Dinero! Banta po. Ay, Happy New Year! Boy! Dito ka namin. Ilan mo na? Dito ka namin. Ilan mo na? Dapat mo mga yung ako? Lipak yung mga wala na. Balik mo daw? Hindi ko nakapag yung banta. Wala. Bing-bang takay. Bing-bang takay. Ito kasi bigatan sa mga maminsan kang nagdala. Nagsagad tayo pa. Sa mga nagminong matinikan. Yung pag-ibig ko'y sa'yo, asahan mo. Ma, Asahan mo. Yan yung picture na kang papa. Picture na kang papa din. Picture. Asahan mo. Mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Pag-ibig ko. Nag-approve ka niyan? I-approve mo na. Nakaturog ni Rachelin? siyempre. Haan pa, kita amang Chris tayo ba? Bay, ano pa natulog? Bye, happy